Good morning! Hatid na namin si Bagets, si Chris sa school. Sumabay ako kasi Wednesday ngayon. Magpapadrop ako kay Daddy sa simbahan, Baclaran. So, para mamayang gabi is hindi na ako aalis. Morning na. Morning. May field trip daw sila ngayon eh. 5 pala. 5:15? Kaso Tagaytay ulit. Parang doon lang din ang kung sasama. Hindi pa naman namin nakukuha niya. Yung magandang umaga. Di na ako nakapag-vlog kagabi pagdating namin kasi tulog naman na si Chris. Hindi, nakatulog din ako kaagad. Ginamit ko yung binigay na kandila ni Ann. Sobrang bango, sobrang relaxing. Ayun, bordogs agad ako. Alam ka. Ayun, and wala tayong anything sa place ngayon kundi lip balm. Super bare ng ating Peslac. Kaya makikita nyo yung mga imperfections. Pimple marks pa. Ayan na yung mga ano, naka-assign na manghuhuli dito sa Baclaran. Nahuhuli agad. Wala naman. Meron nga. Meron, mga Lisensya agad. Ayun na yung bata. Lumabas. Ayun yung bata, sinunanay. Bye. Bye-bye. Aral mabuti ah. Oo. Oo. Late ka na. Tapos na yung flag ceremony. Ay, hindi pa. May mga pumapasok pa naman eh. So, ayun guys. Punta na tayo sa... Bigay lang makakakampusina mo. Yung purpose nito eh, sinitero. So, ano tayo sa Baclaran Church. Church. Magdubina. Sana may mass. Drop mo na lang ako tapos uwi ka na. Huwag mo na akong antayin. Mag-jeep na lang ako pa uwi. So, ginagamit ko yung binigay sa akin. Yung birthday gift sa akin. Na I forgot yung name niya. Pero ito yung ano mo. Yung rosary mo, nilagay ko siya kay ano. Kay Taylor. Tapos ito yung bago. Parang inaano pala nila binabago-bago din yung sa novena. May mga lines na natanggal na ano. Ano ba tawag doon? Revise. Parang nire-revise nila. So, ito lang ginagamit ko ngayon, yung bago. Ayun ng Katoliko eh. Katoliko. Vatican eh. Anong oras ba? 5 AM? 7? Ala, nag-umpisa na 7:45. Yung susunod. Ay, habol pa naman. Ayan, pang 7 AM guys. Uwi na tayo guys. Ayun, si Papa lagi din nandito yung pag Wednesday eh. Kasama na yung mga nagbabike. Baka papunta pa lang. Lagi nagbabike kasi. Malinis pala dito pag umaga. Kasi pag gabi, ang dami na ulit nagtitinda. Wala. Matigas ang ulo nila. Hindi po. Ayun. Tuwing gabi ako nagsisimba, diba? Ang dami nang nagtitinda rito. Ngayon malinis or ang dami lang nakabantay. Kaya ganyan. Anyway, uwi na tayo. Mag-jeep lang ako guys. May sakaya naman dyan sa may unahan ng BPI. Diretso na sa amin. Ayun, dumating na pala yung isang hinihintay ko guys. Ito yung last na order ko sa Lazada. Yung mga herbs and spices. Pero ito mixture to na pang chicken masala. Ayan, check natin. Chicken masala. Ito nga yun. Ang kulit na, naka-ano pa talaga sila. Naka-bubble wrap. Kahit naka-box na. So, yun. Ayan, kakain muna ako. Nag-iinit ako ng ampalaya. Yung niluto kapo ni auntie. Hindi ako nakakain eh. Kagabi at inaantok na ako pag uwi namin. So, yan. Ininit ko lang siya. With tofu. Ginisang ampalaya sa itlog with tofu. Tapos nagpiprito si auntie ng tuyo. So, perfect.
Nag-ready na guys si auntie ng dinner. Dinner tsaka ano yan eh, pinagsasama na namin. Tanghalian. Isa na lang kasi si Chris ang uwi. Alas 3 eh. Alas 3 medya. Ayan. Guess what? Kung anong menu ni auntie today. Kamatis, sibuyas, bawang. Oh, kiss muna, kiss muna. Oh, yan. Kiss. Ay, oh, sa'yo na to. Sa lubog ko eh. Ay, welcome! Welcome! O, di ka na makaalis sana. Welcome! Saan si Ukash? Ah? Wala ka, Kash? Wala. Ikaw na lang. Kainin mo na yan. Huwag mo na nga agawan si Poknat. Ang arte din ni Poknat, nag-iinarte oh. Gusto niya na ngayon dito sa ano? Sa loob. Sige na, kain ka na. Malaglag pa. Loko ka kasi. Hindi lumalabas. Yan o, mayat ka na. Ilang araw na, isang araw lang kumakain. Ay, isang beses. Yan. Ikaw may problema ka ba, Paknit? Ha? Pero malakas naman siya kumain. Hindi niya lang talaga trip minsan lumabas. Kumagaya na kay Maggie. Laging nasa loob. Anong oras na? Alas 10 na ngayon pa lang siya kumakain. Alas 6 nagpapakain si auntie. Talaga, Paknit! Tapos kanya na daw tumupuan na to. Tapos pinasok ko yung ano doon. Sana naman galing yung nasa mo, Maggie. O talaga, babaita ka. Meron something na naman ditong minat-ngat ito. Ay, nako. Oh! Laglag. Buti wala nang laman. Simuta. Oo, Groot, wala na. Sinimot na yan ni Poknat. Sabay balik sa pagtulog. So, ayun, andun na si Yung. Nasa isang upuan. Ayan. So, lahat sila nandito nag-alis, diba? Ito yung anak ko. So, lahat ng doggies nandito sa loob. Kaya wala kami tagabantay sa labas. Pambihira mga asong to. Gustong-gusto din dito sa loob. So, ayun guys, good night na. Nakakain na si Poknat. Lalagyan ko muna ito ng tubig para inuman nila. Si Daddy nasa baba. Pakiki-join sa sa ginuman ng mga seaman. So, ay pinapayagan ko na basta dyan lang. Hindi na yung pupunta pa sa Pasig para may pag-inuman. So, pag dyan lang, carry bells lang. Pero pagka dadalhin yung sasakyan, tapos pupunta sa Pasig, ukusan sa para pag-inuman. War na kagad yan, guys. So, anyway, good night. See you tomorrow. Good morning, guys. Inaantay ko na lang yung anak ko. Kasi ako maghatid sa kanya at si Daddy lasing. Ayaw pa bumangon eh. So, ako na lang. Tinatapos niya lang yung breakfast niya. So, magandang umaga. Nag-vlog ba ako kahapon? Parang wala yata masyado. Pumunta lang ako ng store. May chinek lang ako and then ayun, minaantay kasi ako kahapon na delivery kasi kailangan din namin ipa-ship kasi hindi dumating. Sana dumating ng maaga ngayon para maaga din ako makapunta sa sa store. Tapos yun, nakausap ko na yung guys, yung magagawa ng toner. So pumayag na siya sa positive na yung feedback niya about doon sa mga ingredients na gusto ko. Dalawang toner kasi yung pinapagawa ko. Isang mild, tsaka isang yung medyo magpipil ng konti. So, parehong tomato toner yun. So, yun, excited. Seatbelt. Ayaw niya pa ikaw magdadrive, sabi niya sa akin. Mabagal ka magdrive eh. Nakakaloka. Grabe siya. Uy. Ay, ganun yun. Bakit? Paglilipat na. Ay, ganun. Bye. Haral mabuti. Dala mo na yung mo? Yung sulatan? Yung diary mo? Hindi pa rin. Ay, so. Sige na. Ingat ka. Bye-bye. Bye-bye. Ingat ka. Kapasok na siya. Uwi na tayo.
Wait lang. Hello, mga jeep eh. Kinakabahan pa rin ako pero yeah, hindi na katulad nung dati. Pero kay Tonton talaga nakakaano to kasi ang laki, ang hirap niyang iligo-ligo lalo na sa mga iskinita. Unlike dito sa maliit na to is pwede pang makipagsingitan. Ayun. Ang tagal matanggal nung ano, yung amoy ng plastic, yung mga binalot dito sa ano, sa loob ng sasakyan. Ang sakit sa ano, ang sakit sa lalamunan, ang sakit sa ilong. Nakakainis yung in-upload ko kagabi guys. So, November 26 to 29. Rejected tuloy. Tanyan. Ayan. Rejected. Nakakaloka. So, natin ulit. Upload tayo ulit ng, uy, nakakaloka tong camera na to. Bagal niya nang mag-focus. Luma na talaga. Ayan, nag-aantay ng kapalit to. Sayang yung isang nabili ko kasi. Nag-ano ko sa namakamura. Ayun, hindi naman pala maganda yung quality. Pero magagamit siya sa mga picture-picture. Pero sa vlogging, hindi. Ano din yun eh. Canon din yun eh. So, pang picture-picture na lang siguro yung kapag kami out of town. Ganun. Ganun. Pero di ko siya mapapakinabangan saan talaga sa vlogging. Tapos yung ano din yung M100, ang hirap niya kasi mirrorless siya. So may lente siya kaya ang hirap niyang dalin-dalin. Kaya ayan, ipon ako ng pang ano ulit, pambili ulit ng camera. Siguro yung Mark II kasi bet na bet ko talaga yung ano. Itong Canon. 'Di ba? Ganda ng ano, ganda ng quality ng video. Ito kasing ano na to, Canon G7X ko is 3 years ago na ata to. So kapag sobrang gamit yung ano guys, yung camera, ganun din siya. Kung nalalaspag, lalo na everyday, on, off. So, yung ganun. Kaya, kailangan pa magpahingin na talaga to si Canon. Hello, good. Makakainis ka. Nilakot ka na nga eh. Ikaw yung sumutipasok yung ikaw lang ang hindi nakakapad. 2 years pa lang ngayon si Tonton guys. So, nag-pop up sa ano ko, sa Facebook ko. Nakakatawa, no? Parang kailan lang. 2 years na sabi si Tonton. Love you, Tonton. My dream car. Ano problema mo? Ha? Di ba pinapasok na kita? Lalim ka na. Yun, very good. Ayun pala gusto niya. Kailangan mihigaan din siya. Kinuha ko yung isang ano, upuan. Ayan, nandyan siya. Yan, tahimik na yan dyan. Matutulog na lang. Colors and ayun si Groot. Si Poknat lang yung nasa labas. Hi, Paknit! Ba't di ka pumapasok, Paknit, ha? Di ka pumapasok? Lalamig ka? Sa loob kasi ito natulog kagabi. Arty-arty. Ayan, nagluto si auntie. Nong liempo. Aga naman magluto, auntie. Aga magluto. Hindi pa kasi baga nag-umisan ko lang din. Lasing eh. Kaya mamaya po yun. Oo. Hindi pa mag-almasal si Calvo. Kaya ako naghatid kay Chris. Flashing yun. Kain na tayo guys. Ayan. Gigi. Yum, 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 yum. Kain tayo. May ano daw si auntie. Kamayan ito. Kamayan. Tapos may sili. Ay, naku.
Bakit kaya walang pasok yung bukas? Dito natanong, ba't sa sinabihan niya ako? Chinese New Year? Hindi pa naman. February 1. February 1. Napasok sila Chris bukas. Saan to, auntie? Sa suka lang? Sarap. Anghang.
Hello guys. Ayun, punta tayo sa store. Pero dumaan ako sa sa Buendia, bumili ako ng sticker paper. Para sa isang product namin na wala ng sticker. Ayun, dinala ko na tong si Taylor at mamaya ko naman magsusundo kay Chris para hindi na ako uuwi ng apartment para kunin siya. May parking pa sa store. Yun lang ang pangit sa dito sa Pure Gold kasi wala siyang tinalagang parking para sa mga tenant. Tapos minsan kapag may nang totow, ayun, matotow yung mo nasasakyan mo. Kaloka. Tapos sa mga sa mga buyer din namin na may dalang sasakyan, 'di ba? Walang mapag-parkan. Sayang yung parang hindi man lang nila in-efforta na kahit sana yung rooftop maging parking man lang. Kahit pay parking, 'di ba? Mas madami pa sanang makapunta. Mga shopper. Nakapag-park tayo guys. Ayun. Buti na lang. Bakit ni Kuya? Nabigyan tayo. Ayusin ko lang. Nandito si Mark. Nabutan natin. Napadaan ka lang ba? Yeah, tumatakas ako sa office. Shut up! Mamaya marin. Nag-aaral ako ng mga trabaho ko. Azut! Hindi, sa labas Wala lang. kang Huli ka. Nag-aaral daw siya pag buklat walang sulat. Walang sulat. Hindi, memorize ko na kasi. Memorize ko na yung service namin. Shout out kay ma'am. Viewer ba yung mama? Mamaya nanonood pala talaga. Alam mo, bakit lagi kang nasa tindahan nyo? Sabihin ko. Hindi ko mag-viewer akong ka-office nito. Sino? Ako isang bunga. Oh, shoutout mo siya. Sino siya? Hindi ko kapisado sa ibang department kasi siya. Okay. Ikaw yung Ayun, shoutout sa iyo. Ka-work daw ni Mar. Huwag mo siyang isusumbong sa sa boss nyo. Parang foggy yung huli ka. Ayun, dito na mi guys. Wala pang wala pa yung mga utaw. Wala. Foggy nga. Wait lang. Ayun, kinontak pala ako nung Densios. Kasi 'di ba nung last week data yun regarding sa molo soup na parang hugas bigas. Pinost ko sa Instagram. Tapos tinag ko pa yung mismo. Yung Densios talaga. So, mabuti na rin yun. Malaman nila, 'di ba, na may palpak din sa kitchen nila. Naloka talaga ako ng bonggang-bongga. Walang kalasa-lasa. So, ayun. Apology accepted naman, guys. Ayun. Baka madami lang ding order. Yun. Pero, syempre, kailangan malaman nila yun, 'di ba, na may mali sila nagawa. So, ayan si Inang Reyna. Naginaw na naman. Grabe. Colors. Ay, hindi ko nadadala lagi ito, mi. Itong order ko sa Shopee. Ayun na. Tapos yung ulam ko kagabi na panis. Sabi ko pa naman kay Mama,
papasok niya na sana sa bag. Sabi ko, wag, may baka mabutas. So, nilagay niya sa tabi. Ayun, pag uwi ko, nakalimutan ko naman dampot eh, napanis. Buti hindi dinaga, me. Hindi naman. Ayun, kaloka. So, ito yung ano guys, in-order ko sa Shopee. Pamalit ulit sa ano, sa, parang, sa chair. Pang-cover sa chair. So, ayun. Dalawang kulay yung pinili. Nakakita ko ng ano, ng mas mura. 100 pesos lang ata each. Kasi yung isa 220 ata yun. Okay? Ayun. Dalawang kulay siya. Ayun. Tag-apa. Si mama eh, no? Ang hilig sa Tunso in action. Ayan na yung amo, me. Ayun, kasi napakasalbahe ng amo. Yan. Ah, yung lalaki, me. Lalaki yung salbahe. Ang ginaw-ginaw. Alin? Sino? 21st up. Wala na, boy. Wala na yan. Yan yung ano nga, diba? Yung stocks is binigay ko na kay ano. Dun sa nagbayad ng 50k, 30k. Yun. Tingnan mo yung namuuna yung mantika na. Sobrang ginaw. Ay, ito. Oo, naligas na yun. Pati camera ko nga nag-moist. Dali na. Oh, mapaka mo. Dali. Tingnan natin anong color ito. Baby. Ching. What color is this? Bed man na. Oh, bless na sa lolo. Dali. What color is this? What color is that? Orange. Orange. This one. Purple. Purple. This one. Blue. Wow, very good. This one? Purple. This one? Orange. Orange. Ito sa gitna. Ayaw niya na. Purple. Galing-galing baby girl namin. Hala. Maipit ka dyan. Ah. Sasalita siya mag-isa. Asan yung purple dito? Turo mo nga. Asan yung purple dito? Asan yung Bye. purple? Asan yung orange? Hi, orange. Galing nga. Asan yung blue? Galing naman talaga ng baby girl na yan. Orange. Asan yung orange? Ako naman daw tinuturo. Asan yung orange? Ay, yun na. Tago niya na. Hindi marunong si tita, no? Hala, lagot. Dadagain yan dyan. Gaga. Sabi siya dyan. Ay, dyan. Bye-bye. Bye-bye. Atutu. Atata. Is it? Hey! Ay, ginabi na ako dito sa ano guys. NSO or PSA. Ayan, kumuha kasi ako ng marriage certificate namin ni Daddy at tomorrow kailangan namin. Hindi ko na deliver. Wala. Saan tayo? Ayun, mag-aabang na lang ako ng taxi na lang. Kasi nagpa-drop lang ako dito kay Chepoy. Siya na pinasundo ko kay Chris. Kuya, sa Libertad? Ah, pwede? Okay. Magkano, kuya? Sa palengke? Hindi, yun daw. Hindi, yun sa ano. Sa may Masagana dati. O sige po, sa may beauty. Magkano? 100 po. Sige na nga. Ganun din. Magkano? Taxi. Tricycle na lang, guys. Okay. Nagpa-drop na lang kasi ako kay Chepoy. Tapos siya pinasundo ko kay Chris. Tapos pinadiretso ko si Chris sa store. Sabi ko, tayo nila. Ayan, pauwi na tayo. Ipapasahod si Inday. Lahat kami nakaantay.
Lahat kami pala nag-aantay. Sahod, sahod, sahod. Sino wala sasahurin? May mga ano ba? Nag-advance, cash advance. Lagot. Bye! Ang cute-cute ni Chichi. Nagsasara na lang. Wala na kami. Bye-bye. Bye-bye, baby. Bye-bye. Ikaw na magmamaneho? Robert Diego. Lipat na. Tigilan mo. Baka mapaandar mo. We're home, guys. Ayun, naliligo na ata si Chris. Ka-cloudy na talaga itong camera ko. Anyway, konting taste na lang. Canon G7X. Makakapagpahinga ka na talaga. Nag-iipunan ko pa. Or pwedeng kaskas sa credit card. Charot. Ayun, iniiwasan ko kasing gamitin muna guys yung CC. Kasi, pakita ko ba yun? Ginat-ngat yun ni Poknat. Hindi ko pa siya napapalitan eh. So, for me, parang okay din yung ginawa ni Poknat. Kumbaga, iniiwas niya ako sa utang. Galing-galing ni Poknat.